Ayan po yung pamilya ni Kuya Jonard, Nanay Maricho, tsaka si Kakang. Dinala po nila dito yung mga kalakal nila kan baka sakali na, no? Oh. Hindi naman siguro magti-300 dyan, sabi nila. Naku. Ang ginawa nyo na lang sana, inantayin nyo na lang magbukas dun sa ano. Ba't wala kayo makain na? Wala na kayo makain? Kaya pala. Nakakawa talaga yung kalagayan nyo. Sige kuya, salamat. Nakaka talaga kalagayan nyo kuya. Ito po lang mga kalingap ang ginawa. Nadala ng kalam ng tiyan. Kahit malayo. Kalating araw na biyahe. Mula Tinambak hanggang ano. Pahinga ka muna kuya. Pahinga muna kayo dito ano. Wala na muna kayo. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Magandang araw po mga kalingap. Ayan sa hindi inaasang pagkakataon nakita ko po sila tatay yung tinulungan ko sa Tinambak kung saan ay nag-request ng kawali. Ngayon po ay nakita po namin, nakasulubong po namin ang talagang wala pong bahay talaga, yung nakatrail lang sila sa padyak. Ayan po, puntan po natin mga kalingap. Hoy! Sabi mo! Basa na naman kayo! Kalakal, ba't nakarating kayo dito? Ha? Kalabangga? Nakapadyak lang kayo? Paano? Wala kami makakain. Wala kayong makakain? Opo. Kanina po. Nasa si Bunso? Ay, dito nakatulog si Unggoy. Tulog na tulog. Kawawa naman. Ba't ang ganyan? Dapat ano? Hindi man niya sana ano? Po, nakatulog lang siya. Babalik pa kayo ng Tinambak? Opo. Ano, bebenta yung kalakal na yan? Nabibinta po doon kaya walang mabili pagka... Dito na rin kayo natutulog sa padyak ano? At saka walang bili gamot. Ayan, kasama ko si Kabayaw. Ayan. Naku, hindi ka nakalbo, may buka na. Bakal ba ko kayo? Kakasakit sa init. Naku, babalik pa kayo dun. Ito mo po mga kalingap, sila yung walang bahay po. Sa padyak lang natutulog. Ayan po, marami silang kalakal. Abutin naman na magkano yung kalakal nun yan? Ha? Ano? Dito para po mga piraman. Dito, gilid kayo, gilid. Mga 1,000? Wala. Naku, 300. talagang buhay nyo, no? Yan na kaya pa bakit? Ano tong sarili nyo ng padyak ni? Pako. Buti pumayag na dalhin nyo tong padyak. Permanente makiaw. Ha? Doon sa bahay ng pinsan ko, sa pinsan din Naku. inagom ko, nakatira lang kami sa bahay. Pangalawang bis ko na pala, pangatlong bis ko na pala kinakita. Si nanay nakita dati sa LCC. Tanda mo pa ako? Ako ba yung nakapula dati? Malit pa yan, yung haba pang buhok niya dati. Di ba nakatukaw kayo sa LCC? Tsaga ano? Matyaga sila. Anong oras kayo umalis ng Tinambak? Alas 6 ng umaga? Oh. Kumain na kayo ng tanghalian? Di pa? Nabusan ko. Kanina, naubusan kayo sa pira-pira kaya... Paano kayo kakain yan? Makakain lang kayo pag nabenta na tong kalakal na to? Opo. Naku. Di gabi na kayo makakabalik ng Tinambak niyan. Ako na. Di sa tabing kalsada lang kayo matutulog. Hindi, doon sa bahay, mapauli kami at saka pagbintan. Kaya man magpuli. Pwede naman kami magkakansaan. Akala ko wala kayong bahay. Ito lang padyak. May bahay pala ka mo? Meron kasi sila sa pinsan ni din. Pinsan. Wala talaga kayong bahay. Pinsan niya eh. Babawiin. Nakikita rin lang kayo. Naku. Buti nakita ko kayo. Wala bang karinderya doon? Sa unahan. Ayun no. Ano? Susunod kami sa inyo, hanap kayong karinderya, kain kayo, pakainin ko. Sige. Ay mga kalingap, papakainin muna natin sila. Talagang parang gutom na si Toto, natulog na lang sa gutom. Ayan. Kalingap, nakatagpo na po sila ng kakain nila ngayong tanghali. Oh! Gising ka na, gising ka na.
O nananaginip ka lang? Gising ka na? Ha? Gising ka na? Sige, kainin muna kayo dun. Oh, natulog ulit. Eh, matulungan ka. Pakainin muna natin itong mga kalingap. Hindi pa daw sila nag-aalmusal, hindi rin nagtatanghalian. Naku. Saan na tayo pupuntahin yan? Buti sipag yung mga lakal, ano? Yung ano kayo, Ha? wala pa din ginagamot at saka bigas. Wala kayong bigas. Ando pa yung kabali nyo? Tira po. Pili lang kayong kainin nyo. Soft drinks. Royal. Ano, kilala mo pa ako? Ha? Roger Kang. Pangalan to si ano, si Nilo Celis. si Kakang. Ano? Ba't may kulay ng buhok mo? Sino kulay sa'yo? Kaya na po. Ha? Nagpakulay ka? O sige, kain muna kayo. Grabe, alas 6 pa kayo nag-ano dun, ilang oras na. Kalating araw yung biyahe. Abutin na magkano yung kalakal nun yan ah. Abutin na magkano? Ha? Sasamahan ko na kayo sa bibentahan nito. Ano? Saan nyo pa bibenta eh? Sa sentro pa? Tsaga talaga itong mga pagpamilya na to. Miss Kakang. Kakang, buhay pa yung laruan mo? Buo pa? Buo pa yung laruan mo? Sinira mo na? Buo pa rin, buo pa. Tama na yung kanin sinad, baka di mauro sa akin. Tama na ako yan. May kamag-anak kaya ito sa ano? Yung nag-audition talaga ano? Sa Mindanao, taga Mindanao ka ito. Saranggan. Kasi doon kami nakatira sa Bendoy. Ah. Yan, kain muna kayo. Ayan. Soft drinks. Magkarain na kami. Sakto nakasulubong namin kayo, no? Hindi ko kaya kita ng pag-ibig. Umalis sila mula ng alas 6 ng umaga. Ngayon po ay ganap ng ano, alas 12 na ng tanghali. Bali kalating araw sila nagbiyahe. Dalang padyak na to. Nung hindi namin kayo nakita, titiisin nyo talagang walang pagkain hanggat hindi na ibibenta yung ano, kalakal nyo. Ano mo kaya? May bigas na binigay mo. Pag-upos, ninanakaw ka ng magnanakaw doon sa amo. Ay, binigay kong bigas na ninakaw.
Naubos yung 8 kilo ko doon. Unaon sana ta. Ay, may pumapasok sa bahay nyo? Oo, nami magnanakaw sa bahay namin. Nako. Kasi wala atang pintuan yung bahay niyo doon. Baklas na. Bayuan. Buti hindi kinikidnap si Kangkang. Ayan mga kalingap. Buti na lang natagpo natin sila tatay tsaka si nanay Nanay Purit. Pangalan nila. Na? Parecho. Sab Marichum. Si Kuya. Di parang Purit na rin Ha? Junag. Junard. Ayan. Patatlong beses ko na kayo natagpuan no? Pati gulay lahat. Tinambak pa. Ayun mga kalingap, nasa sentro na kami ng Kalabanga. Ayun. Kung saan ay andito. Ayun po, dito dinala na yun. Dito pa nila dinala yung kalakal. Sinundan namin sila mga kalingap. Tara. Kalingap, nakarating na kami sa napakalayong lugar kung saan ay pagdadala nila Nanay Maricho at ni Tatay Jonard kasama si Kakang. Ang layo mga kalingap. Kasi nakasulubong namin doon sa kalsada kanina. Ayan, ganyan yung itsura nila. Kaya sinundan namin kung saan pupunta. Sabi maghahanap daw po ng maghahanap daw po ng junk shop. Ayan ang layo. Ngayon si Kakang. Ito mga kalingap, nagtataka kami kung bakit dito pa nila dinala yung kalakal nila. Eh meron naman bilihan sa Tinambak. Ayan mga kalingap. Wala? Sarado? Linggo baga ngayon, baka wala sarado? Linggo? Ha? Linggo baga ngayon yan? Ayan po mga kalingap, nagbakasakali pa rin si Kuya. Kaya pala hindi po binenta yung kalakal nila dun sa Tinambak kasi sarado daw. Eh linggo ngayon, sarado man talaga buong lahat ng... Sarado, ayun, may nakalagay Ayun, may nakalagay na close. Ayan. Punta nyo na lang dito, padyak nyo dito. May bibigay ako sa inyo. Ayan, para... Di pag binigyan ko kayo ng pera, mauwi na kayo. O, antayin nyo magbukas yung bukas. Halata nyo na lang magbukas-bukas. Ha? Hindi, dala nyo pa rin yung kalakal nyo. Oo, pwede na. Doon lang sa bayan namin. Sa Tinambak. Oo, sa Tinambak na lang. Ayun po, nakakawa yung... Ayun na po ang senaryo mga kalingap. Umalis kayo doon ng alas 6 ng umaga. Anong oras na ngayon? Ang oras na ngayon ayun na. Mahapon na mga kalingap po. Alauna na mahigit. Kaya pala pumunta sila dito sa Kalabanga dahil sarado sa Tinambak. Ang hindi nila alam, lahat ng junk shop sarado pag linggo. Paano yan? Sabagay may junk shop naman na no? Bukas, bihira lang yun. Di bukas na lang kayo mauwi. Bigyan ko na lang kayo ng ng panggastos nyo. Ben, balihan ka na ako. Magsilang, ano ka na Pinagay ng ating OFW. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, marami. Ayan. Marami po salamat po. Ayan, para yung kalakal nyo, Ano ito si Papa? yung kalakal nyo di ba nabuti ng 300 sigurado? Hindi. Kasi Ano lang kayo, hanggang nyo na lang. Total naman, diyan kayo natutulog. Hintayin nyo na lang kinabukasan dyan. Bilhin na lang yung pagkain dito. Kasi mapapagod kayo, init-init Baka si Kuya mahimatayan. Meron pang another 1,000. Bigay ng ating OFW. Ay, marami po salamat, Bibi. Malikot Kang.
sugat ka. Ay, Ay, mahal nila dito sa akin. Ano yun na lang gawin niya na? kasi lang matigasan pa yun eh. Ay, dili, pwede yan. Yan po talagang nakakaawa po yung pamilya na to. Ang anak. Uwi na kayo. Kasi kailang namin mga kalingap bukas yung ano, sinama na namin. Ayun, ay sarado. Ang layo mga kalingap. Kalahating araw yung pinahin nila. Kalahating araw. Tapos si kuya, namumutla na. Oh, umiitim na si kuya. Oh, tinghiling nga daw. Oh. Si kuya, oh. Medyo na daw. Hindi nga. O si Nanay Maricho, namumuti. Oh, hiling nga daw na. Ay, ito si Kakang. Mapulang nguso. Ah, sige. Malaking tulong na rin sa inyo yun, Oh. Pera binigay na doon. Ano yan? Si Nanay Maricho, ano masabi mo Nanay Maricho? Marami po salamat sa perang binigay. Apo, ano na lang, bahala na kayo dyan, Opo. O, yan bukas na yung junk shop. Yan, bukas na. May nakalagay baga close. Sabi na, lahat kapos baga na junk shop kuya, pag linggo sarado ade. Oo. Alam mo kaya, kalating araw nagbiyahe. Ni. Halipan tinambak. Buti na hiling namin. Gusto mo, iwalat mo doon sa rooming shop. Tayo naman. Walat nyo na lang doon. Magkinabukasan ka na lang. Bukas ka mo naman. Dahil, pinto ko di. Kung gusto mo, may piniwalat naman. Sa'yo naman nakalagay na close. Close. Oh. Bayo man. Hiling nga daw si Tatay Junado. Oh. Pagal-pagal na. Tumusumay, katubangan ni Pacardo. Ayan po yung pamilya ni Kuya Jonard, Nanay Maricho, tsaka si Kakang. Dinala po nila dito yung mga kalakal nila baka sakali na Oh. Hindi naman siguro magti-300 dyan, sabi nila. Naku. Ang ginawa nyo na lang sana, inantay nyo na lang magbukas dun sa Ba't wala kayo makain na? Wala na kayo makain? Kaya pala. Nakakawa talaga yung kalagayan nyo. Sige kuya, salamat. Nakaka talaga kalagayan nyo kuya. Ito po lang mga kalingap ang ginawa. Nadala ng kalam ng tiyan. Kahit malayo. Kalating araw na biyahe. Mula tinambak hanggang Pahinga ka muna kuya. Pahinga muna kayo dito Wala na muna kayo. Oh, ayun si Kakang Nako, hiling nga ba si Tatay Junardo? Oh, pahinga ka muna. Oh. Bili kang tubig. Ikaw nauho ka na rin ay. Oh, bili kang tubig. Oh, bakal na lang kayo. Oh, sige. Kakang. Oh, bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo ha sa pag-uwi. Ingat. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,